Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago ka sa channel ko, please like, subscribe, and share. Kung gusto mo lang naman, pakihit na rin na notification bell para updated ka sa lahat ng bago kong video. Thank you! Ngayon, ipagpatuloy ko yung aking ginagawang Christmas tree. Hindi ako nakabalik kahapon kasi ang dami ko rin ibang ginawa. Kaya ngayon tutuloy ko ngayon yung paggawa ng Christmas tree ko. Kasi hanggang 20 pa naman yung nito, yung deadline. Sana matapos ko siya bago mag-20. Okay guys, start na ako. Meron akong wire, mga recycled na wire. Ito yung gagawin kong panani doon. Kasi magdadagdag ako ng sanga. Dahil isang side lang yung sanga niya guys eh. Saka meron akong scotch. Itong sanga guys, hahatiin ko sa gitna yung isang side nito doon sa kabila, tapos yung itong side dito sa kabila. Pero kailangan ko paghiwalayin sila kasi meron ng sanga yun. Sarili ko lang version to guys, hindi ko alam kung anong kahihinat-nat nito aking ginagawa. Ano ba? Hindi naman kita yung paa mo. Ito guys, ang ginagawa ko, bali ito, hinahati ko. Ayan guys nakuha ako. Ngayon, ito, ididikit ko doon sa sanga. Ayan. Ito, meron akong pandagdag dito.
ito, ganun din ang gagawin natin. Ayan guys, ipakita ko sa inyo yung aking nagawa.
Babawasan ko lang yung mga sobrang haba. Ito. Ouch. Na guys, medyo mukha na siyang Christmas tree guys. Lilinisin ko lang to saglit para maayos na siya. Maayos ko na. Sabi! Yung Christmas tree. Sa ngayon guys, siya pa lang muna ay nagagawa ko